What's up, what's up? Again, good morning sa ating lahat. Isang mapagpalang araw na naman. Araw na naman ng linggo. Araw na naman ng charity. Welcome to my vlog. Lakad natin ngayon, punta tayo ng Bugalyon. Bagong lahat, shout out muna natin si Buridek, ating sponsor. Shout out po. So, samahan niyo ako mga master. Bumiyahe. So, intayon. Galing pala tayo ng Asinggan. So, estimated na biyahe natin is 1 hour 10 minutes. Asinggan to Bugalyon hanggang sa Maybinyo. Mag-isa lang pala tayo mga master. Hindi ko na isinama si Christian kasi makulimlim po kanina. Baka umulan. Saka puyat po yung bata. Kalalaro ng ML. Ay, nagdadabog umagang-umaga. Hindi nakasama. Ayaw ko po kasing isama pag puyat. Delikado. Baka antukin. Kaya mas mabuting iniwan ko na lang. Marami pa namang susunod na charity na pupuntahan na pwede natin siyang isama. Time check, 7:34. Dito pa lang tayo sa may Kalasyaw. May mga mahigit 30 minutes pa tayong biyahe. Puntang Bugalyon. Tsaka hindi natin alam yung lugar. Ito na tayo sa may boundary ng Dagupan at Binmalay. Lapit na tayo. Binmalay na tayo. So, ito na. Dito na tayo sa may Labrador. Susunod na yata dito ang Bugalyon. So, malapit-lapit na. Time check, 8:05. On the way to Bugalyon, kaliwa. Lagpas tayo. So, ayan mga master. Nandito na tayo sa may Bugalyon. Ayan, oh. Habak West. Pero hanapin natin yung San Francisco. Kasi yung mga marshals daw, nandun sa may bayan ng Bugalyon. Tayo po lumusod sa may Labrador. Kaya, ayun. Iba yung way. Alam, nakalagay sa GC na mga marshals nasa bayan. Kaya, ayun, ito tayo, solo. Okay lang. Maaga pa naman. Yun, may mga nakasabay tayo. Papuntang charity? Papuntang charity? Okay, salamat. Ayo. Dito na pala yung charity. Ayun. Thank you sa magpunta sa charity namin and sana marami pang dadating, maaga pa naman. Okay. Masarap pong tumulong sa kapwa kaysa tulungan. Tama po yan, ma'am. Okay. So, andito na tayo ngayon sa may charity. Kakapanayin natin si
nanay, ang mother po ng beneficiary natin. So, ayan. So, Nay, ano pong sakit ng anak ninyo? Kidney chronic cyst. Ano naman po? Kumusta naman po siya, Nay? Nasa ICU pa rin po siya. Ganun po ba? Pa rin po naka-recover. 6 na linggo lang may higit na sa hospital. Nandun sa hospital, Nay. So, ito naman kami, mga riders, tutulong sa kanya. Kung ano man po yung malikom, pagdamutan nyo na po. Kasi Maraming salamat po. sacrifice din po kasi mga riders pupunta sa mga ganitong charity. Malaking tulong na po yun. Opo, Nay. At kung ano yung mayroon. May dala rin po ako, pero yung sa isang grupo po namin, bigas at saka ano naman po yung binibigay, pero kahit pa paano makatulong pa rin yun, nandun po. Iba pa rin po yung pera na ibibigay. Maraming salamat po Okay. sa inyong lahat po. Okay. Kaya hindi nyo kami binigay sa pag-imbita sa inyo. Maraming salamat po. Malaking tulong po sa amin. Okay po, Nay. Magdasal lang po tayo, Nay. Makaka-recover din po. Opo. Napakasiyo mo na po, sir. So, huwag po kayo mag-alala, Nay. Basta manalangin lang po tayo. Gidinggin po tayo. Sige po, Nay. Maraming salamat po sa inyong lahat. What's up, mga ka-rider? Nandito na naman tayo sa isang charity. Tulong-tulong hanggat kaya, hanggang malakas pa tayo. Para sa beneficiary ito, hindi para sa atin. Ginagawa natin itong tulong na to para sa mga beneficiary natin, hindi para sa atin. Aris lagi, mga kagulong.
mga master. Bali, pauwi na tayo. Galing tayo sa charity. So, hanggang dito na lang. Abangan nyo ang aking susunod na mga vlog. Ride safe and God bless sa ating lahat.